Madami naman ito maka-unbox. What is that? Ah, the Listerine pala. Grabe, may crisis tayo sa Listerine ko, ya. Kami sa ano, sa Listerine. Mura kasi pag sa online binili, guys. Ayan. Hi guys! Welcome to my channel and welcome to my second unboxing. So, sorry, I need to wear a cap kasi kagagaling na namin sa outing. Ayan guys, so this is my second unboxing. And kararating ko lang ng bahay. Kararating lang namin ng bahay. Si Javi nagpunta ng bahay sa mom niya. So, kailangan ko nang buksan tong package na to. I have here second haul. Haul ng ano, whatever. So, ano ang hula niyo kung anong pinili ko ngayon? It's an Überraschung! Überraschung in German means surprise! So, anong hula niyo guys? Ano ang laman ng package na here? Ano ang binili ko this time? May idea ba kayo kung ano? Please comment down below. Kung tama, ang makakahula kung anong binili ko this time ay makakakuha ng something from this box. Char! So, simulan na natin. I am with my ally. Ang mahiwagang maliit na kutsilyo. So, this comes from Hanover. Hanover is a city here in Deutschland. And delivered by DHL. So, this is DHL. So, buksan na natin agad-agad. Second unboxing. Anong hula nyo guys? Anong binili ko this time? Sige nga. Hulaan nyo. Ano ang binili ko this time? Branded ba to? May brand ba to? Or what? Apparel ba to? Ang makakahula guys, makakakuha ng something mula sa box na to. Sige nga. Ano ang hula nyo? Paano ang binili ko? So, first thing in the box ay... Tadaan! Ang mahiwagang papel. Teka, nasisilipan na ako kahit wala naman akong boobs. Whew. First thing in the box. Tara! Milo! Guys, alam niyo bakit? Milo, walang Milo dito. Pinabili ko pa talaga to sa Asian store sa Hanover. So, hindi kasi uso ang Milo sa Deutschland, guys. Kaya, and I love Milo. My energy gap. Ayaw ko mawala ng energy gap dahil nag-aaral ako ngayon. So, kailangan ko ng total energy. Thanks to Milo. Char! Baka magkaroon pa ako ng sponsor ng Milo in the next, in my YouTube channel. Second item. Nido! Yes! Partner silang dalawa. Kaso maliit si Milo daw. Sabi ko, magkasing height ng Nido at Milo eh. Ayan, so... I'm taking this every morning. Kasi naubos yung binili kong Milo. Ganito kalit yung Milo na binili ko. Magkasing height na ng Nido. Hindi naubos na. So, nagpabili ako. Yan. This is there. Next is... What is this? Okay. Ano to? Ito ba yung... Nakalimutan ko yung order ko. Hindi ko na alam. Bibingka ata to. Bibingka. I'm not sure. Kasi guys, nung last week pa dumating yung order ko. Ngayon ko lang nabuksan. No, diba? Okay. Next is... Guys, ito importante to. Importante to, guys. Tadang! Ligo! Ligo sardines. Actually guys, maraming sardinas dito. But, I don't know. We're Filipinos. So, ano sardines? Panggisa. Diba? So, nag-order ako ng sardinas. Ilang piraso to? Nawala na. Then is, kala nyo branded, no, ha? Kala nyo branded yung binili ko. Eh, mga branded din naman yan, guys. Local brands. Super local tayo. Kahit nasa Deutschland tayo. Ay, school, hiyak naman ito. Hoy, guys, ito. Natutuwa kayo itong second. Ay, guys, oh my God. Shoot. Ang hirap pala mag-unbox, guys. Ng real time. My second unbox is dinuguan. I miss dinuguan. This is my second
order. Sarap. Thank you, Anunterberg, for my dinuguan supplies. I love dinuguan. And nung ako magluto, guys, pero walang dugong supply dito sa area namin. Kasi halos wala lang. Mas marami pa talagang German dito sa place namin. So, much better mag-order na lang ako, di ba? Nakakatulong pa ako. Oh, shoot. May mantika. Wait. Okay. So, done for dinuguan. Next. Papel. Guys! Next in line! Itlog na maalat! I miss itlog na maalat. So, there. Ito, pangbaon ko sa school, guys. Pabaon ko to sa school hanggang September pa ako dito sa pag-aaral kong ito. It's piaya. See? This is a mixed ube and the classic piaya. I really love. I'm not really a fan of piaya, pero ito, guaranteed masarap. Masarap yung piaya. Kahit yung classmate ko, pinatikim ko, nasarapan yung classmate ko. So, I'm gonna share this to my Klassenkameraden in Mani Unterricht. So, bis morgen, guys. Next is guys, ito. Hindi talaga ako kumakain ito sa Philippines. Pero, I miss this. Siguro i-ano ko na lang to. I-steam. Tapos sausaw sa, may bagoong ako doon. I hope it's spicy bagoong. And then, ito. Okra! Sino mahilig sa okra dyan? Diba steam lang naman to, diba? So, I'll try to eat okra kasi nagka-trauma ako sa okra nung bata pa ako dahil pinakain ako ng nanay ko ng okra, guys. Pinakain niya ako ni steam okra sa probinsya namin. Ng lola ko. Diyos ko Lord, alam niyo yung malaking okra na, yung matandang okra na, ang tigas na nung okra. Na-choke ako sa mga buto-buto ng okra. Kaya sabi ko noon, hindi ako kakain ng okra, nakakamatay. Pero ngayon, adult na ako. So, baka ma-reverse yung... Ay, Diyos ko, namatay naman yun. Oy, nagpapili ako ng sitaw. Sitaw! Nagkurang na ang sitaw. Tagal kong hindi binuksan yung box. Diyos ko. Pero masal pa ni igisa dahil ninakuon niya. Hala, nakalimot na wag tang ang kuan. Na-miss out ang... Guys, order kong miswa ba? Asa itong miswa diri at kung ang Winterberg. Wag tang may miswa. Walang miswa diri. Miswa. I miss miswa. An Winterberg, yung miswa na ako na order. Wana fill this box. Pero naisayote. Muna ako isagol sa... Ako isagol diri sa... Ligo sardines. Sige, sa yung sayote. With sardinas. Guys, so yun yung order ko. Akala nyo branded. Hoy, maubusan ako ng pera, guys. Kung puro branded ang i-unbox na ako. Ano tayo? Diverse tayo. And support locals and support online sellers. Sa mga friends ko dyan sa Philippines, actually, kahit na nasa Germany na ako, guys, I still support my friends who are selling online their products, especially mga baked products, fresh seafoods. Kahit hindi ako yung nakakakain, pinapadeliver ko na lang sa family and friends ko. Kaya wala naman ako doon, and I miss them. So, pinapadeliver ko na sa bahay-bahay nila. So, you guys, I encourage you to support your friends also, your family and friends, to order whatever they're selling online. Kasi, it will help them naman during this time of pandemic, lalo na pandemic, na hindi naman lahat nagkakaroon ng regular job. Ako, maswerte talaga ako dahil yung work ko, I'm just working at home and feeling above average daw. Ang masasabi ko lang, maswerte ako dahil kahit na nung lumipat na ako dito sa Germany, ay may work pa rin ako. Continuous yung source of income ko, and salamat na rin sa company ko na malaki ang tiwala sa akin. So, ang magagawa ko na lang din is I support my family and friends doon sa kanilang endeavor, whatever. Sa kanilang pag-unlad ng kanilang buhay sa pamamagitan ng pagbibenta ng mga kung ano-anong anik-anik online. So, ito, kung ano, ang dami ko ng gastos sa online, but it doesn't matter. I'm happy naman. So, I hope ito ay okay pa. Ano ba ito? Ibing ka to, pwede pa. Rest na dahil na pero ang sitaw dyan, nag-uol ko sa sitaw, guys. Kalahati ang ayan, oh. Pero,
Sa papanigisa dahil na ako karon. Samahan ako sa kasagabi na. So, man, na dahil na. So, yun lang guys. I hope you enjoy my second unboxing and I hope to do it like maybe twice a month or feeling just ko maubusan ako ng pera. But yes, yun lang. That's all. See? I miss the miswa. and thank you for coming to my second unboxing. It's an Überraschung unboxing kasi you don't know what's inside. There's no brand. I did not reveal anything, but it's all about local products, Philippine products especially, and online selling by friends. Even my friend ko ay nandito na rin sa Germany. So, yeah. So, you guys, support your friends online and keep it up. And I'll see you in my next vlog. Or vlog, rather. Thank you and mwah! This is Juicy Angie and I'll see you.